What's up guys? What's up guys? Welcome to our vlog. So for today's video, gagawin natin ay TikTok life hacks. So yun. So, i-rate natin siya ng from 1 to 10 kung maganda ba yung kinalabasan ng hacks na yon kapag ginaya natin. Tapos, kung nakakabilib ba siya o kung gumagana ba siya. So yun, papakita namin sa inyo yung video sa cellphone muna. Tapos gagayahin natin. So yun na. So guys, ito yung unang video. Yan, what's up? Yan. Yung apple, sinarge yung apple. Yung cellphone chinarge sa Apple. Kailangan natin dito ay 2 apple, coins, at saka charger ng apple, at saka iPhone. Ayun. Tapos, yung pangalawa naman nating video is ito. Leggings. Gagawin siyang damit. Okay. Titignan natin kung maganda yung kalalabasan. Kung pwede ba siyang pang-LCD, kung kabog ba siya. Okay. Next. Video natin, third life hacks. Ito. Itlog. Yung itlog. Kailangan natin ng lighter. Tapos, gagawin natin siyang kailangan maging black yung brown egg. Next. Tapos, kailangan natin dito ng isang basong tubig. Then, naging silver. Hindi siya halata pero naging silver siya. So, without further ado guys, gagawin na natin to in 3, tara na! 2, 1, go! So, yun. Guys, nandito na tayo ngayon sa loob ng bahay. Gagawin na natin. Ito na ang ating mga gagamitin. Itlog. Gunteng. Charger. Leggings. Apple. Isang basong tubig. Kandila. Ayan, apple. iPhone. So, yun. Gagawin na natin ang bawat isa life hacks. So, yun. Ito na. Gagawin na natin yung apple. Magcha-charge yung apple sa apple. Tingnan natin kung magcha-charge yung apple sa apple. Pero dito ko hindi mangyayari. Kasi walang kuryente. Pero nagagawin pa rin natin. Hanggang charger. Sakto natin na gano'n. Hawakan mo to, Sis Angelo. Oh, hell no! Saksak mo. Yan. Wow! Wala ba tayong pagkukulang? Wow! Mission failed. We'll get 'em next time. Charge. So, i-rate natin siya ng 1. Kasi hindi siya gumana. Kaya 1 lang. Sapla. Fake news. Fake news yung panood namin. Fake news ang TikTok. Pero, naniwala naman kami. So, nagsayang kami ng apple guys. Sayang kami na. Pero pwede pa itong kainin. Pwede pa yung kainin. Kahit sinaksakan na naman. Kahit na sinaksakan na yun ng charger, safe pa yun. Wala pang 5 minutes. Okay. Ang susunod na, So, yun. una natin gagawin. Leggings. Pangalawa na pala to. Pangalawa na pala to sa hacks na gagawin natin. Yung leggings gagawin natin. What? Crop top! Oh my God! Wow! Medyo malag guys kasi ganyan ano pa lang. Mabagal yung internet. Ang gagawin natin, ganito daw. Bubutasin.
Pagkatapos na natin sa guntingin, susuot na natin sa... Susunod daw niya. Okay, palapakan. Pag yan hindi kumasya sa'yo, sige. Susunod daw niya, guys. Meron na naman pong na-scam ang TikTok. Kaya yan. Guys, ayan. So, yun pala guys, kung gagapas kayo sa bukid, pwede yung leggings pala. Ganito pa siya. Ayan, ha? Pagod. Pwede mong gamitin. Pwede yan. Yan. Oh. Ayan guys. Palpak. Ganda. Ayun yung pag ganun siya sa likod. Napasira din ito. Ayan guys. Diba? Meron siyang damit. Meron na akong damit. Ang ano niya. So, I-rate ko to from 1 to 10. 10 kasi maganda siya. Masyadong pulido yung pagkakagupit. So yun guys. Ito naman, subukan natin yung katlog. Ginagawa mo. Itlog na gagawing brown. Gagawin natin silver. Susunod yung itlog mo yung gagawin ko silver. A few moments later. Sakit na kami eh. Masyado ko palang excited. Aray! Hige. Excited na kami eh. Yan, tingnan mo to. Yung mga napapanood. Hindi nag-charge. Napeki kami. Akala ko may ilaw na ano. Magay ka muna sa camera. So, okay na siguro to. Magay ka muna sa camera. Yan. Happy birthday muna tayo. Saka muna kami ng import. Pangalan Joanne. Mga ilang itlog na yan? Isa lang. 1, 2, 3. Oh! Ito sa inyo eh. Oh. Oh my God! Wow! Anong masasabi mo ngayon? Silver ba? Oo. Eh, tuwapo na. Relax ka lang, baby. Naging silver. Silver siya. Silver. So, paano ba yan, guys? Hindi na namin papahabahin itong vlog na to. Pero maghay ka muna, Joanne. Magpakita ka na. Magpakita ka na. Face reveal. Sige na, Joanne. Minsan lang mag-request para sa viewers. Nagre-request yung mga viewers. Sino daw ba yung isang bata na yun? Pumoto! Galing! Sige na, Joanne. Maghay ka na. Maghay ka na. I-rate ko to. 12. 12. Tapos naman. 12 ko kasi. Pwede pa itong balatan eh. Yeah, Joanne. Come here, Joanne. Maghay ka na sa camera. Aya! Pag nilagay mo, meron pa din. Sige na, maghay ka na sa camera. Ikot pa, ikot pa yung camera. Ikot ka na. Oh! Sige po, ayan. Nilalagay ko pa ulit. Ha! Meron pa din! So guys, mahaba na yung vlog. Naglalaro na lang itong mga itong kasama ko. Ayan, si Joanne. Hi, say hi, Joanne. So guys, kung di nyo nagustuhan itong video na to, pakisubscribe na lang, ano? Bye! Thank you! Guys, hello! Kung nagustuhan nyo yung video na to, at nagustuhan nyo yung mga paglalaro na to, Pero dapat gustuhin nyo pa din. subscribe nyo na at like nyo na. Dahil Tapilitan na to. Tapilitan na. Itong J-Box na to. Huwag nyo nang gawin, ano? Oo. Ito. Ay, tama nga ang i-vlog, oh. So, recap tayo guys ha, bago natin tapusin yung video.
Tama na muna ilaro. Tama na muna ilaro. So, i-re-recap natin kung ano yung mga nangyari ngayon. Kuha tayo ng damit mula sa leggings. Okay, good. Yung ating super itlog. Okay, good. Lagot. Pero pero guys, yung apple to apple, huwag nyo nang gagawin yun. Sasayang lang ang apple, sapukin po kayo ng manayin nyo. Sige, goodbye na ba, guys? Like, subscribe, bye!